Hello po sa mga Bicolanos all over the world. Yeah. So, kumusta man po kamo today? Hope okay man po kamo nga. And if di po kamo okay, it's okay to not be okay. And just listen to this podcast and hope I make your day happy again. Yes, I am your host po pala for today. My name is Don Vito Madera Negro. And now you're listening to the episode 22 of Kaulay Podcast. Yes, Kaulay Podcast is powered by DB Production. Kaya kung naghahanap ka ng podcast na pinag-aulayan about sa mental health or self-improvement using Bicol dialect, or kung gusto mong makahanap ng kadamay, itabako kang okay ngunyan, well, this podcast is for you. Yan daw yung sabihin daw sa masunod na episode para daw paano maging engaging baga yung podcast natin. Yan. So, bago po kita duman sa sunod na part episode na ni, I just want to say thank you very much sa mga taong padagos na nag-support ng podcast from the start hanggang ngunyan. Yes, thank you po sa inyo. Bagay sa inyo na mamotivate ako na record and mag-publish ng podcast, and hope patagas lang po ako sa pag-support ng podcast na. And if di pa po kamo nag-follow, yan, i-hit na po ang follow button. Nagdadamo man kamo sa Spotify, YouTube, or Apple Podcasts, yan, para updated po kamo sa latest episodes natin. Yes, okay. And so, digli na po kita sa featured Bible verse. Yan. So, ano kaya yung featured Bible verse na gusto kong i-share sa Indo sa episode na ni? Yan, bad, naiapot nindo. So, gusto ko i-share sa Indo, guys, yung sinasabi di sa Proverbs 15:1. Yan. So, ini yung guide sa pwede tang may apply everyday ta. Syempre baga, bako ang gabos na oras, good vibes yung na-receive na, di ba? Minsan, may pagkakataon na natataramahan ba kita ng kung magayon, or nakaka-receive kita ng mga makukulog ng mga tataramon. Kaya bad may haputin do, paano takaya ni mahahandle? Yan. So, po yung sinasabi sa Proverbs 15:1. English muna yung basahon ta. Sabi di, a mild answer turns away rage, but a harsh words stirs up anger. And iniman po yung mababasa ta sa Bicol. An mahu yung simbag nakakahali nin kaanggutan. Pero an maisog na tataramon, nakakapaanggut. Yan. So, kaya nga yung gibuhon ta? Pag halimbawa may nakataram sa tuon yung makukulog, or bakong magayon yung way kang pagtaram. So, sabi sa teksto, mahu yung simbag. Totoo guys na baka talaga yung madali kasi pag halimbawa may nakataram talaga sa tuning maraot, bakong magayon suwi kang pagtaram, natural man na maafektaran kita to the point na bakong magayon na din yung may taramta or makabukos pangakita ng tataramon. And I tell you guys, valid man yung namakenta. Pero may natandaan akong kasabihan na valid ay yung emotions ta, pero kita magiging responsible sa action ta. Kaya kung halimbawa, nakulgan kita, pero bako man after that, huling nakulugin kita, nagibo kita ng maraot, yan, bagarong sala naman baga, di ba? Kaya araw ka na sa teksto, kung may makataram sa tuning bako magayon, maging mahuyo lang kita or mabuot sa satong simbag, tapagi kaya nakakahalian ng kaanggutan. Yan, so, mag-isip kita ng sarong senaryo. Halimbawa, yung friend mo, nagsabi kang, hi friend, kumusta ka? Pero sa friend mo, ang guton sa imo. Yan. Tapos, kaya yung magiging reaction o magiging outcome kung halimbawa, anggut sa friend mo, pero anggut man sa response mo. So, syempre, maiwanan na load ka mo. To the point na magkaigwa ka mo ng tampuhan. Pero what if ang simbag mo is mahuyo or mabuot? Halimbawa, ikadawang senaryo, anggut si friend mo, yan nga ni anggut sa simbag kang friend mo. Pero, imbis na manggut ka, sinabi mo na,
friend, okay ka lang. Yan, tapos duman mo pala na araman na aro kay to selection kang friend mo ta may problema pala sa law kang harong or sa pamilya niya. And syempre sa friend, dinamayan mo na siya. Kaya yan po yung encouragement sa to kan text ko na maging mabot kita sa pagtaram even though bako magayon yung response sa to. Totoo na bako ining madali pero aram kan Diyos kung ano po yung pinaka-best. Kaya pinapasturat niya sa Bible kung ano yung pwede tang dibuho. Kaya yan instead na manggut kita sa respond pag-anggot sinda, maging mabot kita sa kung pananarang. Yan, so yan po yung lesson na makukata sa future Bible verse, talinhaga 15:1. So uliton ta, pag bakong magayon yung pagtaram sa to, imbes na manggot, maging mabot kita na pagikayan, din na kita maka-trigger ning iriwal. Okay, yan. So, napahaloy bate. Yan. So, duman na po kita sa pinaka-main topic for this episode. Yan. Convert cards, getting to know you version yung gagamiton ta guys. Okay. And, ano siya guys sa category kan connection. Yan. Magayon po din Sabi hindi, what's your love language and how do you prefer to receive care? Ulitin ko yung question. What's your love language and how do you prefer to receive care? Love language. Garong nadadang ko lang ini sa halimbawa, kung ang sarabagang tao, nasa relationship, minsan ihinahapot kang iba, anong love language mo kay kay babe mo, yan. Pero, daw, applied ba siya sa single ako, obviously. Kaya di ko masabi kung anong lang language ko. Pero, chat GPT daw yan. Chat GPT anong ibang klase ng love language? And applied lang ba ito sa romantic relationship? Yan. So, magsiselos na kasi Google. Taday na kita nag-Google. More on, AI na kayo kita. Pero magayon mo kayo sa AI, direct yung, simbag, diba? Tapag minsan ba kayo sa Google, link sa ng tigkatao. Yan. Ayan, yan. Nag-generate na si ChatGPT. Yan, halabaon. Pero yan Uni pala yung pangunahing love language, sabi digde. So, e-note is words of affirmation. So, dyan na yata, feeling ko sutong I love you, ganon. Tapos, ikadua, act of service. Pagmamahal sa pamamagitan ng gawa o pagtulong. Example, pagtulong sa chores, pag-asikaso, pagpagod. Kapag pagod ka. Tapos ikatulo, receiving gifts. Hindi ibig sabihin materialistic agad. Mas tungkol ito sa thoughtfulness and remembrance. Tapos number 4, sabi di quality time. Buong attention and presence. And last, physical touch. Pagmamahal sa pamamagitan ng safe and appropriate physical affection. Yan. So, somehow, halat. Pa sabi di at hindi sa palagi, minsan, halat. Nanap ko na. So, bako lang pala siya, guys, applied sa, romantic relationship. Sabi di, applied lang pala siya sa pamilya, pakikipagkaibigan, workmates, at kahit self-care minsan yan. So, okay, balik ito sa questions. What's your love language and how do you prefer to receive care? Dua pala point kang text. Question na ini. Love language, tas how do you prefer to receive care? Yan. So, duman muna kita sa love language. So, kung akong hahaputon, act of service. Yes. Parang, di pa ako masyadong, sa number 1 na, number 1 ba kaya, words of affirmation. More on act of service talaga ako. Pagmamahal sa pamamagitan ng gawa or pagtulong. Halimbawa, nahiling ko ngaya si, sarong tao or yung friend ko na nasakitan, either in person or chat, ang gigibuhong ko, matabang ako sa iya. Yan. Tapos, pa daw? Quality time. Yan, quality time. Inigduwa yung kong love language talaga. Acts of service and quality time. Gusto ko man magtawning time sa mga taong mahal ko na pag imang kayan dahil maninda manamati ibaga na nagsosolo sinda yan. Okay, so yan po yung simbag ko sa inot na point. Acts of service and quality time.
Pero sa future, may ano ko naman yung mag-expand naman yung love language ko. Para may pahiling ko man sa iba yung love and care ko sa inyo, okay? Tapos, how do you prefer to receive care? Siguro kung akong haputon, gusto kong ma-receive na lang language sa iba is yung words of affirmation. Kasi gusto ko man masabihan na, I love you, ganun. Pero sabi nga kung gusto mong halimbawa gusto mong ining makuahali sa iba, dapat ako muna yung inot na mag-practice ka na, di ba? Halimbawa, gusto ko man magsabi gusto ko maka-receive ng I love you, dapat ako muna yung inot na mag-practice. Yan. So, self-improvement ko naman inisa sa diri ko na dapat kung may gusto ako na gusto na ma-receive hali sa iba, dapat ako na muna mag-practice. Yan. So, from now on, ko na yung words of affirmation. Okay, yan. So, mga compliment. Yan. So, yan naman yung gusto ko nga po dyan, patalubuon, di ba? Yan. So, yan po yung simbag ko. Words, act of service and quality time. Tapos, gusto ko man maka-receive ng words of affirmation. Yan, okay. So, i-flip down na ang card na ini. Here, sabi digdi, understanding how you feel love shows self-awareness. You deserve to receive care in the way that truly reach your heart, not just in ways that are convenient for others. Yan. So, magayon man pala, di ba? Na kung halimbawa may mga tao na nagmamahal sa to, syempre gusto taman mamatiin yung love na bukas din sa kalooban na kung paano gusto tamang magpahiling ng pagkamuot na dahil napipiritan and hali sa puso ta, di ba? Yan. So yan na po yung simbag ko for this question. So ano po yung isisimbagin do sa question na ini? Ay na to. What's your love language and how do you prefer to receive care? Mag-comment lang po kamo. Okay, yan. So, ano po yung masasabi nindo for today's episode? Mag-comment lang po kamo. And digdi na po nagkatapos ang episode 9 and hope nag-enjoy po kamo sa paghinanyog. Okay, so ano po yung masasabi nindo sa episode na ni? Mag-comment lang po kamo. Okay, I'm your host po pala for today. My name is John Peter Modera Negro and hope magkairabanan po giraray kita sa susunod na episode. Bye-bye.